Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Salamat sa imo. Hello mga manoy, hello mga manay. Good morning po at magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Martes, 1 ng Disyembre yan. 24 days na lang mga manoy mga manay at Pasko na sa Pilipinas. Pero dahil meron tayong pandemya, siguro hindi gaano natin ma-experience yung dating masayang Pasko nung wala pang pandemya. Pero bago po dumating ang Kapaskuhan yan, meron po tayong tatalakayin. Bad news po muna mga manay. 1 ng December tapos bad news kagad. Pero yan po ang realidad mga manay. Tungkol po ito dun sa sa dapat pagkakasundo ni Sir Eddie at saka ni Maring Lan. So maraming beses ko po akong gumawa ng paraan para magkasundo itong dalawang panig. At nang sa ganun mawala matapos na yung issue na sa hindi pagpapasama kay Renalyn. So narinig naman natin doon sa gigs nila Sir Eddie doon sa Guadalupe, nanawagan siya na willing siya makipag-usap o makipagkasundo na kay Maring Lani. So kinausap ko si Maring Lani, ganito yung mga sinabi ko, pinaliwanag ko sa kanya. Ang sagot ni Maring Lani talaga ayaw niya na talaga ipasama si Renalyn. So wala tayong magagawa doon mga manay. Kung ayaw na talagang ipasama, hindi natin pwedeng pilitin. Although talagang ginagawa ko ng paraan para magkaayos sana. Kung ang isang tao ayaw talagang pumayag, hindi po talaga natin mapipilit yan. So, asahan na po natin na si Rian at saka si Sir Eddie, yun na lang talaga magiging pambala na makikita natin sa mga susunod pang mga gigs at performance nila dyan sa kalsada. At ang kapalitan na drummer ni Rian ay ang kapatid niyang si Russell. At siguro yun na lang po. Kasi hindi na po natin maasahan na si Renalyn ay babalik pa dito sa may sasama pa sa mga gigs nila Sir Eddie. So tanggapin na lang po natin yun dahil hindi po natin hawak, hindi ko rin po hawak yung kaisipan ng aking kumare na mapapayag po para magkasundo na sila. So good luck na lang po sa aking inaanak. Kasi ang may balita po na bibilan daw po ng drum set si Renalyn ng sponsor na taga Australia. So sa madalit sabi, magbubuo ng bagong grupo. So hangad natin na maging successful din yung grupong bubuin nila. So yan lang po yung pinaka bad news. Ang good news mga manay, meron tayong shoutout. Marami tayong shoutout. So ito, bilisan na lang po natin. Yan, unahin natin. Sabi ni Ma'am Alicia Aguilar, good morning po Kuya Hilbal. Pa-shoutout po sa mga batang drummer. God bless po. Okay, maraming salamat Ma'am Alicia Aguilar. Okay, next. Sabi naman ni Antonio Ipis, ang galing naman to. Bagay na bagay si Kuya. 1 like sa'yo, Manoy. Pwede bang shoutout sa'yo at sa sarili ko, Manoy? Pwede po. Maraming salamat sa shoutout mo sa akin at shoutout din po sa'yo, Sir Antonio Ipis. Yan, maraming salamat. Next. Sabi naman ni Maring Lona Rama, yan. Sabi, hello pare, pa-shoutout sa inaanak natin na si Renalyn at kay Rian. God bless you always. Yan. Ingat po dyan, Ma'am Alona, dyan sa lugar na kinilalagyan mo, OFW. Si Ma'am Alona Rama, yan. Thank you po, Mare. Next. Sabi naman ni Ma'am Lorenda De Jesus. Shout out po sa mga pamilya ko, De Jesus family. Good evening po, Sir Hill. God bless po sa iyo. Ayan. Sa lahat po ng pamilya ng hello po sa lahat po ng De Jesus family. Hindi ko alam po sa lugar po kayo. Sabi po ni Ma'am Lorenda, shoutout po daw po sa inyong lahat. Yan, okay. Next. Sabi naman ni Ma'am Alicia Aguilar, shoutout po sa aking family Aguilar from San Carlos City, yan, Pangasinan. Sa lahat po ng mga taga Pangasinan,
At saka sa pamilya po ni Ma'am Alicia Aguilar, yung Amputang Sudanom. Agay, laya. Okay, next. Sabi naman ni Milo Sarate, shoutout po kay Renalyn. Okay, maraming salamat po, Sir Milo Sarate. Next, sabi naman ay Princess Bernadil Doom, pa-shoutout po Sir Hill. Okay, maraming salamat. Shoutout daw po, sabi ni Princess. Shoutout po kay Princess Bernadil Doom. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Mitch Feliciano, ingat po lagi Sir Hill. Shoutout kay Renalyn from Saudi Arabia. God bless po. Ayan. Kumusta po sa lahat po ng ating mga kasamahan dyan, mga OFW sa Saudi Arabia. Matagal din po ako na nakapagtrabaho dyan sa Riyadh. So, ingat-ingat po tayo mga manay. Siyempre, nasa panahon pa rin tayo ng pandemya. Kaya ingat-ingat. Lalo na po kayong mga OFW. Dahil nandiyan po kayo sa malayong lugar. So, ingat po. God bless you all po. Maraming salamat po, Ma'am Nitz Feliciano. Next. Sabi naman ni Sir Jeffrey Prudencio po ang apelyido niya. Shout out po Manoy Hilbal sa mga batang drummer, pati sinay din kay Tatay Eddie. God bless you always. Salamat po Sir Jeffrey Prudencio. Next. Sabi naman ni Pare Alan Alguero 10, shout out sa Morales family. Ingat kayo lagi sa mga gigs nyo. Maraming salamat pare. Ingat ka rin pare. Next. Sabi naman ni ito hindi shoutout. Sabi ni Sir Juanito Batarilan, ang tropan Adakrab, we salute you Tatay Eddie, mayroon kang mapagkumbabang puso. Sana Madam Lani tanggapin mo ang taong nagpapakumbaba. Post God watching always. Yan. Lalo pa, tulad nga po na sinabi ko, Sir Juanito Batarilan, talagang tinuldo ka na po ng aking kumare na ayaw niya na talagang pasamahin ang aking inaanak sa mga gigs ni Sir Eddie. So, sorry po, talagang hindi po napagbigyan yung ating kahilingan. Anyway, maraming salamat po, Sir Juanito Batarilan. Okay? Yan lang po ang ating mga shoutout sa mga sa araw na to. At muli po, maraming salamat po sa pagtangkilik at sa pagsubaybay dito sa aking channel. At muli, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe pa po. And mas maganda, i-click mo po yung notification bell icon para lagi po kayong updated sa lahat po ng mga videos na i-upload po sa aking channel. Muli po, lagi kong sinasabi, naway pagpalain tayo ng ating pong may kapal at ingatan ng bawat isa sa atin at bigyan ng kalakasan ng ating pangangatawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and just mabalos!